Meron tayong pinuntahan dito sila. Ayaw ma-start ang kanyang Suzuki multi-cab na van. Ayaw. Dito masira, mabreng na likod mabre. Check natin kung may kuryenteng lumalabas sa ignition coil. Start by. Off. Kasi kahapon malakas daw dito ang ulan, kaya matik na distributor cap na yan. Basa ang distributor cap yan kaya hindi talaga mag-andar yan. Pwede rin itong punasan at saka ibalik pero mas okay kung mayroong bago. Nakadaan siya siguro sa medyo malalim-lalim na tubig at saka tumalsik dyan at saka nabasa ito. Yan, pinunasan na natin hanggang sa magtuyo. So mas okay kung mayroong bago. Troubleshoot na muna. Pag maganda, pabilihan natin ng bago. Start by. Kamusta basta mabasa ng distributor kapot, sige mo start ang spark plug yan na lumson niya. Baso niya kagasolina. Mampawam na ito, kaya basta magmalana. Pawanam dari na malana.